Okay, paano kaya basagin to? Grabe lang. Ow! Tinik pa ako. Holy cow. Oh shit. Paano babasagin to? Kaya yata martilyo eh. Basagin mo gamit ang wall. Martilyo ba kailangan? Hindi ko alam paano buksan to. Ngayon lang ako makakakain ng ganito eh. Mga mayayaman lang kasi ang nakakabili. Ngayon lang. Binigay lang sa amin to eh. Pag di pa binigyan, hindi pa makakatikim. Ayan. Hirap buksan. Ay! Tumalon. Holy cow. Hirap ng busagin nito. Ayan, nabalik na natin. Nabalik na siya sa I-ready ko lang. Hindi ko pa kakainin. nabalik mo na sa lobster. Ah! Hirap sa ito, no? Oo. Yun naman. Ay, buti na lang ang mami. Kakain na lang, no? Kakain, no? Ito, ginawa ko lang ito sa usawan. Sarap na ito. May chili paste. Meron siyang parang Ay, oh! bean paste. And then butter, garlic. Sarap, tapos lemon. Sarap niyan. Ano? Tara, Kaldo, kain na. Kaya lay down here. Take a rest. Uy. Stay. Damn, daming laman, grabe. Kaya stay here. Holy cow. Come to mommy, ah. Kaya, come to mommy. Kaya stay here. Ay. Don't go there. It's dirty. Stay here. Diyan lang. Diyan ka lang, ha? Yeah, ito na. Malaking ipit. Paano babasagin to? Martilyo kaya? Mukhang kailangan martilyo dito eh. Matigas eh. Uy! Uy! Malaban. My gosh. Uy! Malaban to ah. God dang, hindi mabasag. Martilyo kaya ate? Mukhang kailangan ng martilyo eh. Martilyo ka ba? Meron. Itong kailangan natin. Tignan ko lang kung lalaban ka pa. Stay mo safe and dirty. Ha? Sabi ko, stay mo na siya sa plate mo. Sulit ko pa yung bote. Punta ka rito siya. Ito, hindi ko nga mabasag. Yung tigas-tigas eh. Bakit? Nakano sa taga? Oo.
Uy! Anong oras na doon? Hindi pa siya natulog. Yeah, damn. Paano ko babasagin to? Hindi natutulog si Shasha. Uy! Ay, nag-grab mo yan. Hmm. Natin. Oh. Nag-grab mo yan. God dang. Say that for you. Tigas. Oh my God, nagpalak na sa... Aray! Ano ba yan? Ang tansip na. Ayos ka dyan, Darling. Eh, kukunin ko yung bottle tray. Wala, matlagyan ko mga anong tray niya. Ang Alam, gamit. nalagyan. Parang nagtalsika na yung ano. Messy naman yun. Messy. Oo nga eh. Eh. Hati, ikaw daw magbukas. Sabi ni Shasha. I'll try. Hindi nga mabuksan eh. Akin nga! Ayun! Wala ka namang lakas. Ay, Oh my gosh. ako nga, pupukin ko na lang yan agad eh. Aray, tigas hati. Kwan! Ay! Epic fail. Epic fail. Holy cow. Ayaw ata magpakain. Hmm. Kasi ayaw ata magpakain ng lobster. Oo nga eh. Baka kay Shasha niya lang gusto. Ako, ganda siya. Mm. Oo. Tigas nito, grabe, laki ng ipit kasi. Ah! Mukhang 100 years old na yata itong lobster na to. Baka matanda kaya binigay sa'yo. Hindi, marami sila eh. Uy! Burang na burang. Diba, madudurog na tong... Madudurog na yung laman niya, hindi pa nabubuksan. Open na? Medyo, konti-konti. Patikim. Ay. Yes! Yes. Galit na ang darling. Ano mo ko yung bote niya? Dapat yata ito nilalagari eh. Makabutin ako ng 2 oras dito ah. Kakabukas lang. Monkey see, monkey do, monkey play with you. Oo, dapat nilalagari. Sabi ni Chacha. Sabi ni? Chacha. Oh. Dapat yata nilalagari ito eh. Matamaan si Freya. Visit. Hi! Uy, matamaan si Freya. Hi, everyone. Hi, everyone. Ang laka. Hi, everyone. Mega, mabuting tayo ng gabi ko. Okay lang, di pa naman luto yung kanin eh. Paano buksan to? Oh my gosh. Yata basagin ng sobra to eh. Kaya lang yung laman niya natatanggal hati. Baka nasobrahan sa bowl. Dudurog. Kasi matigas, di ko mabuksan eh. Look at Daddy. Look at Daddy Phyllis. Oh. Nag-vlog si Daddy mo, nag-vlog. Ano pa dito at dito, basag na rin to. Ano ba yan? Ano ba yan? Freya? Ay, salamat. Nabuksan na rin ng medyo. Hassle pala kainin niya. Oo nga eh, paano kaya to?
Oo. Baka may sugat na yung kamay mo. Ay. Tagal mo. Yun oh. Oh. Kuha na. Grabe, laki. Ha? Taba. Ay, grabe nito. Mhm. Stay here. Ay. Mhm. Yung maliit, pangit. Walang masyadong laman. Hmm. Payat yung maliit. Oh, liit ng laman niya. Ito lang. Okay, daw yung pukpuk. Ha? Shout out daw kay Shahira. Saan siya? Shout out. Sabihin mo lang, hi Shahira. Pahati. Siya, tara, kain ka na siya. Dapat siya ang pupukpuk yun. Hmm. Siya, kailan ba kayo magbabakasyon kasi dito? Bakasyon kayo dito. Bakasyon kayo dito, siya. Ito, payat to. Dalawa lang viewers mo, Ate. Oo. Itong maliit, payat. Ano ang isa? Ay, tatlo na. Holy cow. Yeah. May taba kaya to? Ito kasing maliit, medyo payat siya. Payat. Payat tong maliit. Saan sawsawan ko? Ayun. Mm.
Ito yung maliit. Ano lang to? $20 lang to. Ito lang yung laman nyo. Liit to. Liit. Pero yung malaki. Ewan ko kung malaki. Mukbang insan. Sino mga viewers ko? Pinsan. Sino ba si Sasha? Laki ng ulo. Isip ba si Sasha? Oo. Naku Mark, ingat ka. Baka biglang magpabili si Sasha. Oo. Siya. Biglang mag-crave. Pag nagbakasyon kayo, Kasalanan ni Hami. bibilang ko kayong tigisa kayong ganto ni Sharky mo. Tingnan natin kung mataba. Ito na. Ang laki ng ulo. Grabe oh. Mas malaki pa sa kamay ko. Malaki pa nga sa kamay ko eh. Kasi laki to ni Freya. Kala mo ba nung tinayo namin? Kasi laki ni Freya. Holy cow. Daming taba. Paborito ni Shasha. Taba. Baka lalong tumaba si Shasha nito. Okay lang, no? Sexy ka naman na ngayon eh. Medyo payat ka na ngayon eh. Kaya okay lang kumain ka ng marami. Uy! Laglagan. Kasing laki daw ni Shasha. Sino sabi? Sabi niya kukunin ko na lang itong mga taba niya. Sayang eh. Kakainin ko yan. Ewan ko kung taba yung kinukuha ko or something. Laki yung ulo lang malaki, yung katawan parang maliit. Oh, laki ng ulo eh. Baka na-overcook ko. Oh, daming taba oh. Binubuksan ko na para kakain na lang kami. Kakain na lang sila. Kasi may hirap buksan to eh. Tsaka yung kanin, iluluto pa. Mukhang payat naman to. Siguro matagal na to sa tank nila. Yung mga nagbebenta. Balik mo. Oo. Oo nga eh. Ito, bubuksan ko pa to. Ay! Late. Medyo malaki rin pala. Kasi to kahapon namin niluto to. Tapos sobrang dami na ng hayop na pagkain kahapon. Hindi na nakain to. Kaya pinagpabukas na lang namin. Ay. Yan na. Bukas na oh. Ito na. Tingnan natin kung gaano kalaki itong laman nito. Oh. Ito lang kalaki yung laman niya. Hindi pa siya masyadong malaki talaga. Yung ulo lang talagang malaki. Bro, mo yung ulo oh. Malaki-laki. Puro taba. Puro aligi. Pero masarap to. Yung aligi. Wala na akong bubuksan. Isang ipit na lang. Tapos na. Mas kakain na kami. Ito na kanin? Siguro, iniinin na yung kanin. Uy! Oh my God. Nipis ng Laman lang kalaman-laman. Pa yan.
Yung maliit, pangit bili ng maliit pala eh. Dapat talaga malaki. Kaya pagpunta ni Shasha dito tsaka ni Sharky, yung malalaking bibili natin. Yung sobrang laki, yung kasing laki ni Shasha para... yung kasing laki ni Shasha para magsawa sila. Na siya, yung kasing laki mo, ang bibilin namin na lobster para mabusog ka. Ayoko yung juice nito. Baka mamaya maalat eh. Laman lang. Laman lang, tama na. Ito, aligi oh. Sarap nito, aligi. Oh. Yo, may mga aligi oh. Yan, kung titirahin ko yung mamaya para ano. Ate, ready mo na yung pang BP ah. Ha? Pang BP. Wala kayong pang baby. Oh, naku, grabe. Karating pa lang. Siyempre ah. Kasing sexy mo at kasing ganda mo ang bibilin natin para maubos ni Sharky mo. Diba? Oh, puro ano na lang to. Ang daming shell. O, konti laman. Ito lang yung laman, no? Oh. Kasing taba. Ano? Kasing taba ano rin siya, sabi ni AJ. Ay, yung dalawa nandyan? Hmm. Ako, food trip yan mamaya. Wala na akong bubuksan, tapos na. Kakain na lang sila. O sige, salamat ah. Sa mga nag-subscribe, salamat. Kakain na kami. Shoutout kay Ate AJ and kay ano, Sasha. Thank you for watching, AJ, Shaira, and Sino ba isa? the rest of the people who is watching out there internationally. Ay, magluto ka na lang ng ano, pansit canton. Madaling lutuin nyo, masarap din yun, no? Pansit canton. Diba? Gambalain mo muna si Sharky na naglalaro. Sabi mo, O kaya pabili niya si Sharky ngayon. oo, pabili mo si Sharky. Tumigil ka sa paglalaro ngayon. Bilang mo ang pagkain, gugutom ako. Ganun. Sindakin mo. Sindakin mo si Sharky para Nanonood si Sharky. para magulat, matakot sa'yo. Diba? Tapos bili agad ng ano si Sharky. Oo, tatayo agad yan sa Dota niya. Hindi ka pababayaan niya kasi pag namayat ka, yari siya.